So mga boss, dumating na yung order ko mga trimmer eh, Dali Barber. Ngayon, natin na. Tapos mamaya, gagawin nyo dyan, i-review ko. I-exam ko. Ang boss na tada. Uy. Sticker pa si Yorme oh. Pogi. At balik. Yun. Charging now. Charger. Guard. Isa pang guard. Oh well. At mahalagang papeles. Pritect. At ito na nga. Oh. Nakakatal pa ako. Wow! Uy, malakas. Okay, mga boss. Ngayon ko susubukan tong bago kong biling trimmer testing.